Good morning everyone. It's Tuesday. Magdi-defrost ako. Magdi-defrost ng ref. Daming trabaho ng isang magulang. Hi! Kumusta ka dito manang? Malapit ng birthday mo. Tomorrow na, November 11. Defrost muna ako. Bukas mamamalengke. Ito tingnan mo. Defrost makapal na kasi yung yung yelo niya. Makapal. Ito. Tanggalin ko yung laman. Lalagay dito sa palanggana. Naka-online si Ida naka-uniform. Naka-online si Ida. Mamaya namang hapon si JD. Hanggang alas 8. Kagabi kasi naglaban na ako. Dapat ngayon ako mamalengke. Kaya lang natanghali ako ng gising. Mga natirang ulam. Pinapainit ko na lang yung mga ibang natitirang ulam sa ref. Namimiss ko na sa inyo. Parang nakakamiss mamingwi ng isda sa palaisdaan ninyo. Kailan kaya ako makakauwi dyan sa Ringay? Namimiss ko na yung pagpunta sa bukid, pagpunta sa ilog, sa dagat, tsaka pagpunta sa Baguio, lalo na lapit lang sa atin. Miss ko na, miss ko na. Ay, nako. Oo, mayroon pang mais. Mais na laga. Kumusta ka na dyan sa Baguio dyan, Glenn, pamangkin? Kumusta ka na dyan? Nakakamiss pumunta sa Baguio. Kailan kaya ako makaka-uwi ulit? Yung mga isda, lalagay ko dito sa palanggana. Ito mga isda. Sa freezer. Isda. Rice. Bulig. Dalag.
Weekly kasi makapal yung ano niya, yellow. Weekly, nagtatanggal ako ng yellow. Kapal na ng yellow niya eh. Kumuha rin ako ngayon ng ano, ng leaves ng pechay, pang lagay ko sa isda. Pesang isda. Kapal ng yelo niyo, oh. Kapal. Kapal. Ito yung ulam namin ngayon, oh. Yan. Babaeng galunggong. Iba kasi yung lalaki. Ito yung babae, yung flat siya, oh. Yan. Yung iba paksiw. Para may pa. Tigas ng yelo, oh. Tigas. Oo. Tanggalin ko muna yung nasa likod kasi mayroong nagdi-drain na tubig sa likod. Yan, oh. May tubig. Meron siyang tubig. Tumutulo yung tubig sa likod ng rep. Kasi kung hindi mo tanggalin kaagad yung nandun sa likod, baka matuluan yung motor niya, hindi aandar, masisira yung rep.
ate, advance happy birthday tomorrow. We love you. Kahit ganito man lang tayo nagkikita. Kay Junior din, malapit na rin ang birthday mo, ading. November, kung di ako nagkamali, November 28. Tama ba yun? Or November 28. Kumusta kayo rin sa Kayman? Kumusta sa Kayman? Kumusta kayong lahat dyan? Baka ano pa? Mahirap tanggalin yung jelly niya. Pupunasan ko na lang kasi malinis naman. Ang nakaraan linggo kasi inisis ko siya. Pinugasan ko malinis. Malinis siya. O pinunasan ko na lang. O yan. Linggo-linggo kasi ako nagde-defrost ng rep. Advance happy birthday kay Attorney Carrie Cunanan, and advance happy birthday rin kay Attorney Catherine. Hello, Cathy, kumusta? Belated happy birthday kay siya. Sino pa bang may birthday ng November? Ay, si Mariel, birthday niya. Sa Tuesday, November 17. Palaman, sachet. Ito, mga gamot ni
Ilalagay namin sa rep kasi baka may expose sa init, masisira. Crispy fry. Ang ano sa manok. Okay. Ito naman alak. Ito, alak. Alak. Pero ano lang sila, tikim-tikim lang, hindi naman iniinom lahat. Siguro sa isang ganito, 3 linggo. Ito 3 linggo, yan o. Meron pa o. Wow! Ano to? Inom lang sila ng pakonti-konti. Abutin pa ito siguro ng ilang buwan. Pag gusto lang nilang mag-shot ng kaunti. Ito, malinis. Pinupunasan ko na lang.